Good morning, Chika Mate. Eto po, dito tayo sa lugar namin. Ipapakita ko po sa inyo yung lugar namin, ha. Eto po. Ayan, doon po yung kabilang dulo. Nag-start ako kanina doon, eh. Patay pala yung ano ko, yung camera ko. Yes, ayun, may mga naglalakad. Ayan, eto po. Yung aming lugar. Ayun pa po sa kabilang dulo yung ano, yung halaman namin po yun. Ayan, eto po yung lugar namin, mga chika mate. Ayan. Ang tahimik, diba? Ayan po siya, mula nung pandemic. Before po, punong-puno yan. Nakakarating dun sa may gutter na kulay pula yung mga nakaparada ng mga sasakyan. And dito rin po sa kabilang dulo, yan. So, dati yon nung before pandemic. Pero ngayon, wala na guys. Tahimik na tahimik ang aming kapaligiran. Ayan, may dumadaan na sasakyan pa isa-isa. Ayan po. Yun po yung pagkukwentuhan natin ngayon kung bakit po naisipan ko na pupasok sa pag-vlog. Ito po yung aming pangalan ng munting halamanan namin, Chika Mate. Paki-search po. Meron din po kaming Facebook page. Ayan, paki-follow na rin po, Chika Mate. Maraming salamat. And ito po. Ayan, papasok na tayo sa loob at itutuloy natin ang mahaba-habang kwentuhan. Mula nung March 2020, nung nag-start ng pandemic, ang dami po namin, guys. 16 po lahat yung mga kasamahan ko. And akala namin po, 15 days lang, natenga po kami. After ng 15 days na lockdown, ang sabi, extend na naman daw po. So, tenga na naman po. Biglang naging tahimik yung kapaligiran namin, ang laking pagbabago. Nahirapan na kami guys, nahirapan na kami Chika Mate. Ang dami kong mga kasama, 16 plus pamilya ko, paano na kami, di po ba? So, ang ginawa ko po, hanggat mayroon pa kaming natitirang konting budget, inatid na po yung iba, pinauwi na yung iba. Kasi wala na po kaming ipapakain sa 16 na tao sa loob ng isang buwan. Diba? Medyo mahirap po yun. So, yun ang nangyari. Naiwan po kami lang. Para sa akin, hindi katanggap-tanggap talaga yung nangyari sa pandemic na yan. Parang, ouch. Medyo, ang hirap mag-adjust mula sa magulo, matao, crowded, and then biglang natahimik. Mas lalo namang ang hirap mag-adjust, Chika Mate, doon sa may pera ka sa bulsa, and then biglang wala na. Ayun, sobra talaga po, sobra. Grabing dasal ko, sana matapos na yung pandemic, sana maging ligtas lahat ng mga tao. Ayun, pero hindi pa rin, kasi yun na yung takbo ng panahon, diba, Chika Mate? So, ang nangyari, nagbabad ako sa garden, sa aming munting halamanan. Maliit pa ito noon, maliit pa talaga. Ilan-ilan lang yung mga halaman ko noon. And hindi namin pinuporsige na pino-for sale. Kasi hindi naman po talaga siya ganun. Parang collection-collection lang. At the same time, kung may bibili, okay, ganun po. Ayan, may duyan, oh. Pag napapagod ako, yan na lang ako nagduduyan-duyan. And nanonood ng mga videos ni Rapi Tulfo. Ayan, idol ko yan dati. Hanggang ngayon naman. Ayan po, balik tayo sa kwento. Yes. Dati, konti pa lang talaga yung mga halaman namin. Kung may bibili, okay, pag wala, wala. Pero yun nga, nung pandemic, medyo hindi ko kayang mag-adjust ng ganun kabilis sa kung ano yung mga pangyayari. So ayun, salamat sa mga halaman guys. Salamat sa garden namin na maliit. And yung depression ko that time, yung sobrang hirap ng pakiramdam ko is dito ko ibinuhos, Chika Mate. Ayan. Ayan. Ayan na sila. Karamihan po, or malimit, ako lang mag-isa dito. From 4 a.m, dati na nakasanayan ko, nung bukas pa yung maliliit naming mga negosyo, 4 a.m, gising na po ako. So ang ginagawa ko, 4 a.m, nandito na rin po ako sa halamanan na yan. Halamanan namin pala. Yes, naka-flashlight pa ako, Chika Mate. Nagdidilig na ako, or kung ano-ano na yung mga ginagawa ko. Akala ko noon, kontento na ako sa halaman. Akala ko noon, masasabi ko na, okay lang. At least naman, eto na. Parang nakita ko yung passion ko, parang ganun. Kasi talagang halaman lover talaga ako. Plant lover talaga ako. Akala ko noon, nakita ko na yung passion ko. Eto na siya.
Sabi ko pa nga noon, siguro blessing in disguise. Kasi sa nangyari, at least na hanapan ko kung ano talaga yung mga bagay-bagay na gusto ko, di po ba? Ayan, nahanapan ko siya. Pero, later on, dahil nga araw-araw, halos mag-isa ko lang, pag may mga customer, okay lang. Medyo nalilibang ako kasi nakikipagkwentuhan ako sa mga customer and then friendly naman ako, chika mate. Wow, friendly daw. So, ang dami kong mga friendship na mga buyers, mga visitors ng aming garden. Parang naisip ko na ano kaya kung subukan ko makipagsapalaran sa Whitey. So, ayun. Ito lang yung mga halaman ko dati, chika mate. So, masasabi na pag sa orchid, medyo expert na. Medyo may alam na, kumbaga. Hindi naman expert, sorry. Ayan. Pero yung iba talaga, hindi. Kasi maliit pa lang talaga ito noon. Hindi pa ito ganito kalaki. After more than 1 year na pagbababad ko sa garden, after more than 1 year na pandemic, eto na po yung naging resulta. Tuloy natin yung kwento habang pinapasyalan natin ang aking munting halamanan. Nag-isip ako, dahil masyadong nakakainip na rin yung nangyayari and kailangan talaga na i-accept natin, tanggapin natin kung ano yung sitwasyon. No choice na po tayo, so kailangan tanggapin na lang po natin. Eto na yung sitwasyon natin, eto na yung mundo ko, or eto na yung mundo natin, di po ba? Instead of kare-reklamo natin na ano ba yan, ganito, ganon. Siguro mag-isip na lang tayo ng ibang paraan kung paano natin malilibang yung sarili natin sa kapaki-pakinabang na bagay. So, pinasok ko po yung pagbablog, passion, additional passion. Baka nga naman, passion ko din talaga yan, di ba? Wala namang masama, di po ba? At least hindi naman masama yung ginagawa ko. So, yun. Hindi naman maiiwasan, may cellphone din naman ako, naglo-load naman ako, gumagastos din ako. Una na rason bakit ako pumasok sa pagbablog is passion ko na rin, guys. Ganun pala yun. Yung tao pala, hindi pala iisa lang ang passion. Akala ko plants lang yung passion ko. Pero, hindi pala. Pangalawa po, gusto kong yung pagka-boring ko or yung pag-a-adjust ko o na biglang ganito na, tahimik na. Bukod sa tahimik, wala nang pera. Naghahanap ako ng solusyon. Paano ako malilibang? Hindi katanggap-tanggap yung mga pangyayari. So, kailangan kong mag-adjust. Kailangan kong i-adapt. Yung bagong sistema na po, yung bagong takbo ng mundo natin, hindi natin pwedeng salungatin. Kumbaga, sumunod na lang ako sa agos. Napaka-colorful. Colorful po ang aming mga mayanas. Ito po. Ayan, mga sari-saring halaman na chika mate. Parang problema. E yung sari-sari nating problema, idaan na lang natin sa sari-saring bulaklak. Ayan, makakalimutan natin yung sari-sari nating problema. Ayan, chika mate, oh. Pangatlo, kahit matanda na ako, gusto ko pang matuto sa buhay. Yes po mga chika mate, kahit matanda na ako, kahit 52 na ako, gusto kong matuto pa po ng maraming bagay. Ayan siya o, ang aming variegated pandan. Diba? Kita nyo guys, may kasama pang, di ko alam ano yung halaman na yan. So, eto, dito po sa aming kabilang dulo po ng halamanan. Mostly kasi doon ako sa kabila nag video, doon po ako kumukuha ng doon po ako umuupo, doon po ako nakikipagkwentuhan sa inyo. Ngayon lang po natin mapapasyalan itong side ng aming halamanan na ito. Ayan, chika mito, ang aming mga aglos. Ayun, di ba ang gaganda? Ayan, chika mito. Ayan. Ayan siya. Iikot tayo dito. Ayan, chika mate. Pang-apat, kasi akala ko noon makakabuti sa pamilya namin kasi nga lockdown, wala kaming ibang kasama, kahit papano magkakaroon na kami ng bonding, diba chika mate? Kasi kami na lang eh, unlike before na napakadami namin and sobrang busy ako, lakad dito, lakad doon, punta dito, punta doon, and yung time ko talagang limited. So akala ko noon pandemic na bonding na kami na pamilya, hindi pa rin chika mate. Kasi, oo nga, at magkakasama kaming apat, hiwa-hiwalay naman kami ng upo and then kanya-kanya kami ng dut-dut ng mga cellphone namin.
So, naisip ko na, okay, makakatulong to. Baka may maibibigay na magandang bagay ito. Magbibideo ako, magtitake ako ng videos, and then, i-edit namin ng anak kong bunso. Para lang, may bonding kami. Ayun. Para may bonding kami. Para kami ay magkasama. Para kami ay, yung pag-uusapan namin is tungkol po sa pag-i-edit ng mga videos. Or kaya naman, matutwist naman yung isip niya or yung focus ng kanyang attention sa kalalaro ng ML. Oh my God. Minsan, nakakainis na rin talaga. ML sila ng ML. Ayan. So, aakit tayo. Kasi ang taas pa niyan, chika mate. Ayan. Okay. Kasi yung anak ko po na panganay ang ano dito. Ang nakatoka dito sa kabilang side. Doon po sa may mga philodendron, doon po yung toka ko. Ayun. Ayan siya, oh. Ayan. Ayun, marami pa po dun. Sari-sari na. May kamoting kahoy, may kung ano. Ayun. Yung small garden namin, naging medium na. Ganun ba yun? And, feeling blessed. Yes, feeling blessed talaga. Thank you. Yan po. Coming soon. Yes, vegetables like lettuce. Yan. Panglima na rason kung bakit po ako pumasok or bakit po ako nag-vlog. Ayan. Siyempre, gusto ko rin kumita ng additional income. Diba? Gusto ko rin magkaroon ng additional income. Gustong-gusto ko talaga. Yes. Kasi nga po, siyempre, yung pamilya ko, my husband is a PWD na because nag-undergo na po siya ng bypass operation for how many times. And maraming salamat sa Diyos, nakaligtas naman siya. And yung dalawang anak ko, lalaki, so parang hindi sila ganun ka, ano, ganun yata ang mga bata ngayon eh. Parang deadma lang sila about sa budget ng pamilya, ganun. Deadma sila. Yes, chika mate, wala lang, ba? Diba? So, since ako yung nanay, ako po talaga yung nagpo-problema. Ganun po ba yun? Yung nanay yung nagpo-problema ng budget ng pamilya. Ganun po ba? So, yun. Additional income na rin po. Gusto ko rin po talaga, kahit pa unti-unti, kahit konti lang, okay na lang sa akin yun. Since hindi naman po mabigat para sa akin yung ginagawa ko or hindi naman masyadong perwisyo sa akin yung ginagawa ko. Kasi nga po, ayan, vlog lang naman and then dito lang ako paikot-ikot. If my time na makapamasyal sa ibang lugar, so thank you. Pero this time dito muna is enough na. So, munti ka na ako madapa. So, yun. Chika mate, ayan, and sobrang haba na ng ating video, sana pagtiyagaan nyo, at saka please naman chika mate, pasubscribe naman dyan, lambing ko na lang sa inyo, tulungan nyo naman ako, diba? Ayun, like, share, comment, and subscribe po, yun chika mate, please, and eto po, tatapusin na natin ang ating video, ayan, maraming salamat po, God bless.